So hello guys, welcome sa ating panibagong video, no. So ngayon for today's video, bali meron tayo ngayon ditong inverter na Enduro Arc Smith. So 220. So ito siya. So guys, bali susubukan natin siyang i-repair. So bali ang issue pala nitong board natin, bali tinanggal ko na siya guys, no. Ayan. So tinanggal ko na siya sa kaha niya. Tapos kinuha ko yung pinaka board niya. So dito naman guys, bali ang problema naman nito, itong inverter na welding machine natin, bali ayaw niya may display pero ayaw mag tuloy ng hinang. So walang arc. Bali subukan nating i-repair kung anong magandang gawin natin dito. So ayusin natin siya guys. Bali so far lahat ng mga transistor niya is buo naman. Bali sa likod din, so bali may napansin lang akong isa. So ito yon. So dito sa positive niya, bali nagkaroon ng burn. Bali merong bakas ng carbon. Ayan, carbon deposit. So gagawin natin dito guys, lilihain natin siya. Tapos tignan natin kung anong mangyayari. Tapos meron pa akong napansin sa kanya, ito sa negative pala, negative. Sorry. Dito pala sa negative. So nasunog yung negative niya. Hindi pala positive, negative pala. Sorry. So sa negative niya, yan nasunog. Pati yung sa likod niya. Ano? So gagawa natin ng paraan. So lilihain natin yan. Tapos sa solder natin, tignan natin kung anong mangyayari. Tapos ito pa, isa pa. So napansin ko dito sa ano niya, sa switching ng arc, sira na yung toggle switch niya. So bali kung may mahanap tayong pyesa, papalitan natin. Kung wala, so didiskartehan na lang natin kung paano siya mapalitan. So dito yun sa ano ano, yan, kung ano siya, kung SMAW or tawag to, FCAW yung gagamitan. FCAW ba? Tama ba? Hindi ko alam kung FCAW yan o TIG, basta yan. So dito sira yung toggle switch nya. So bali ang gagawin natin, itong toggle switch, tapos itong negative. So yun na nga guys, no. Bali safety reminder lang guys. Bali kung magre-repair kayo, susubukan nyo mag-repair ng ganitong mga welding machine, mas mabuting alamin nyo muna kung ano yung gagawin nyo. So mas mabuti, ito, tuturo ko sa inyo yung ano niya. Kasi hindi pwedeng basta-basta tayo gagalaw ng mga welding machine gaya ng ganito. Kasi yung meron siyang, kahit na hindi siya nakasaksak, is meron siyang laman na kuryente. So pwedeng mag-cause sa inyo ng pagkakuryente, mag-ground kayo. Ayaw ko mangyari sa inyo yun. So bali ito, safety reminder lang. Bali kung gagawin niyo yung mga ganitong welding machine, mas maiging i-discharge niyo yung
capacitor niya. So dito. So yung tatlong yung capacitor na yan, so kahit na hindi nakasaksak yan, merong laman yan na kuryente. So para siyang may nakaimbak na kuryente dyan. Ayan. Yan tatlo na yan, oh. So mataas yung voltahe meron yan. At kung hindi nyo alam, i-discharge nyo lang siya, guys. Huwag nyong mas maganda yung malaman nyo para nang sa gayon na maiwasan nyo yung mga ganong sitwasyon. So kuha lang kayo, guys, ng Philip. So pwedeng flat or Philip, basta anything na pwedeng i-ano nyo, pang disconnect. So wag kayo hawak sa metal, dapat meron siyang handle. So tapos pagka discharge nyo, wag nyo muna, pag sinaksak nyo, wag nyo muna siyang i-discharge agad kasi may laman pa na mataas na voltahe. Kung hindi nyo pa kabisado to, guys, hindi nyo pa kabisado mag-repair ng mga ganyan, so lagi nyo tatandaan yung kahit na hindi nakasaksak, basta may capacitor na malaki, meron pa rin yan charge. So para yung may kuryente pa rin yan. So bali ang gagawin nyo lang is di-discharge nyo lang yan. Huwag kayo magugulat, guys, kasi expect nyo na puputok yan, parang sabog, parang na pinagdikit mo yung positive negative na battery, parang ganon yung spark nya. So once na sinaksak nyo tapos tinanggal nyo agad, tapos gusto nyo agad i-discharge, huwag muna, maghintay muna kayo ng mga 5 minutes bago nyo siya i-discharge, kasi malaki ang nito, malaki ang laman pa nito. So yung spark na mangyayari is talagang putok, parang pinagdikit mo yung line 1 line 2 ng kuryente mo, parang ganon. So pero meron namang mga paraan na para hindi siya pumutok ng ganon. So gagamit lang kayo ng, so meron kayong makikita din dyan sa YouTube, search nyo na lang paano mag-discharge ng capacitor. So ito lang yung best way, or isa sa mga magandang paraan din. Pagdidikitin nyo yung positive negative ng capacitor. So safety yan, pang safety. Lagi yung tatandaan, once na gagawa kayo bago kayo gumalaw, mas magandang i-discharge nyo muna yung bawat capacitor, kasi meron niyang laman. Magugulat na lang kayo, ba't kayo na kuryente hindi naman nakasaksak, diba? So yun yung mga dapat tandaan. So yun lang, guys, no? So lagi nyo tatandaan yan, basta may capacitor, lagi nyo i-discharge, lalo na kung mga malalaking capacitor, ganyan. So kailangan yun i-discharge. Tsaka wag nyong sa ganito, guys, kanina nung sinaksak ko siya, yung gaya nga na sinabi ko, pagsaksak ko tapos gusto ko agad i-discharge, wag, hintayin muna kayo ng mga 5 minutes bago nyo siya i-discharge, i-disconnect. So I hope na may natutunan kayo bago nyo kalikutin yung mismong board. Okay, so hello, guys, welcome, no? So update tayo sa ating ArcSmith na Arc 220 Enduro Series. Bali yung nakaraan, ito yung inayos natin, no? Bali yun, so okay naman na siya, nagawa na natin yung pero ito binaypass po na natin siya para matesting natin kung anong problema talaga. So try natin isaksak to, testingin natin. So pag ganun pa rin, so tingnan muna natin, saksak natin siya.
So ayan nga guys, no, may display siya pero isa sa napansin ko, naka ilaw yung kanyang temperature. So high temp. Tingnan natin kung ubra yung ginawa natin, no? So nilinis natin yung sunog na part ng negative, tapos binaypas natin tong sa ano niya, sa tong TIG tsaka SMAW na selection. Bali tignan natin kung uubra, no? So ito yung ating ground, tapos ito yung ating so may na yung spark nya, ganyan lang. So ayaw niya mag tuloy ng spark, so tanggalin natin. So nakailaw yung kanyang indicator ng high temp. So ito naman yung trouble natin, no? So meron ako dito guys na kaparehas ng board nya. So Enduro series din siya na Archmate. So tignan natin kung makakahuyan natin siya. So pinagtanggalan ko na rin siya ng mga ano dati, ano, mga transistor. So pang kahoy-kahoy lang. So ito yung gusto kong tanggalin sa kanya, yung oscillator. So kung hindi ako nagkakamali, oscillator ata siya. Ito. So tatanggalin natin siya, tapos papalit natin dito. So tingnan natin kung ano mangyayari na, kung mawawala ba yung indicator ng high temp nya. So tingnan natin guys. So pag di pa rin namubra guys, tingnan natin tong kanyang sensor. Yan, may sensor din yan. So titignan natin yan, no? So kung kayang pagpalitin, pagpapalitin natin. Pero ito muna yung check natin guys. So tatanggalin natin oscillator, papalit natin dito. So ganun muna guys, no? So peace out. So yun na nga guys, no? Bali natanggal na natin yung kanyang oscillator. Bali yun na nga. So kakabit na lang natin to. So ito yung pinagtanggalan natin sa kabilang board, tapos ito yung tinanggalan natin dito. So dyan, ito, yan dyan. So ito yung kakabit natin dito. So kabit natin guys.
So yun na nga guys, no, bali nandito tayo uli sa ating video ng pagre-repair ng inverter welding machine. So dito guys, ito yung pinalitan natin, no. So ito yung galing dyan, tapos kinabit na natin yung kinuha natin sa ibang board. So testing natin guys, no, kung ano mangyayari kung ubra yung ginawa natin. So paanda rin natin siya guys. Tapos kinabit na rin natin yung sa ano niya. Ayan, sa negative na inayos natin. Tapos yung binaypass natin na yan, na toggle switch. So try natin paanda rin, no. So yun na guys, bali nawala na yung indicator niya. So hindi na siya umilaw uli. Bali effective yung ginawa natin. So adjustment ng current. So good. So subukan naman natin mag hinang. Subukan natin mag weld. So try natin. So good. So effective yung ginawa natin guys. So yung nalaman natin, bali ito lang yung sira niya, yung oscillator. Ito yung pinalitan natin. So kinuha natin siya sa ibang board, tapos tinanggal natin. So ito na yung galing na good. So ito yung pinagpalitan natin. So sira na to. So yun na nga guys, no, bali hanggang dito na lang guys. At bali ngayon gagawin na lang natin, hanapan natin to ng cover. Tapos ito, mas maganda, babalik natin yung toggle switch nya. Tapos lalagyan natin siya ng tawag to, ng switch para on off. So yun na lang guys, bari tatakpan na lang to lahat, tapos assemble, and yun lang. So hanggang dito na lang guys, no. So sana nag-enjoy kayo, and don't forget to like and subscribe sa ating YouTube video. And that's all. Peace out.